Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Ang fresh mo ngayon kahit bagong gising ka. Dahil pa sa ilaw yan? Hindi, partner. Ang gulo ng bahay mo na maganda ang liwanag. Hindi, partner. Sa palagay ko, ito ay dahil medyo nakatulog na mas maaga dahil hindi nagpuyat sa K-drama. Nakakaloka, no? Akala nyo lang po, alam mo, nakakatuwa talaga yung mga... Oo, nakakatuwa yung mga K-drama, partner, pero sa totoo lang, kapag ka na-addict ka dito masyado, kapag ka masyado matindi yung pagnood mo dito, ang hindi mo alam, di ba, Team Panda ka na din. Hindi lang Team K-drama, kundi Team Panda. Ang itim-itim na ng gilalim ng mata. Nakakaloka. Anong recently pinagkabalahan mo? Ano yung tinutukan mo talagang na-addict ka? Hindi pa ako tapos sa kanya, kakaumpisa ko lang. It's okay not to be okay. K-drama. It's okay not to be okay. Maganda siya, partner, kasi parang parang sinasabi niya, parang nagkakaroon ka ng understanding dun sa mga taong may pinagdadaanan. Parang ang sa akin is, parang bigla mo tuloy naiintindihan kung bakit ang isang tao, bakit ang isang tao sobrang sungit. Kunyari, yung kapitbahay mo. Diba? Bakit yung kapitbahay mo parang sobrang sungit siya? O kaya yung tita mo, bakit parang lagi siyang galit? O kaya yung office mate mo, bakit parang laging ang daming hanas sa buhay? Meron kasi siyang pinagdadaanan. Meron na may pinanggagalingan, 'di ba? Parang bakit ang isang tao ay takot sa isang bagay? May dahilan kung bakit siya natatakot, 'di ba? Kasi meron niyang pinanggalingan nung siya ay bata pa, ganun, 'di ba? Parang isang kaibigan, partner. Maintindihan mo sila kung bakit sila nagkakagano. Correct. Tama. Minsan may naiinis tayo dun sa mga nambabash sa atin. Pero pag nakita mo kung sila nanggagaling, kasi nga, pag nakita mo picture pa lang nila, may pinaghugutan, hindi maganda. Hindi sila papatuloy. Oo. Tama. Totoo yan. Parang katulad lang ng nung isang kong kaibigan, partner. Yung friend ko, hindi siya kumakain ng chicken. Alam mo naman tayo mga Pilipino, partner, sa chicken, wala tayong pinalalagpas, di ba? Wala ulo hanggang paa. Lahat yan may benefit sa atin. Lahat yan kinakain natin. Hindi siya kumakain ng chicken, partner, kasi ang dahilan is way back nung bata pa siya na meron siyang alagang manok. Tapos nung parang nangyari din to sa amin, partner, yung inalagaan ko na duck, na inalagaan ko na pato ba yun or duck, o yun, basta ganun. Tapos nung nawalan kami ng ulam, parang nawalan kami ng pera, tapos nawalan kami ng ulam, pero meron kaming fried chicken. So parang ganun din yung sa kaibigan ko, parang meron silang inalagaan ng manok. Tapos simula noon, bigla na lang nawawala yung manok, pero bigla na lang silang may fried chicken. So, tinegi yung chicken, yung alaga nilang manok. Alam na this, ginawang ulam, ginawang pang lunch, o yun. So, ever since, parang meron na siyang phobia sa chicken, parang feeling niya, yun yung inalagaan niyang manok. So, kahit matanda na siya, partner, kahit nasa 40s na din siya, hindi niya matanggal yung ganong klase niyang fear tungkol sa hindi ko alam, fear o awa ba? Bata pa naman, di ba? Mapalapit tayo sa mga hayop, sobra-sobra. Touch tayo sa mga bagay-bagay, sobra-sobra. Yung laruan nga lang na mahalaga sa'yo, pag nawala, hinahanap ko, tapos nag-iiyak ka, di ba? Ano pa kaya yung pato o yung chicken na inalagaan mo, na palapit sa'yo, tapos takamin lang ng kapitbahay ninyo, kayo ng nanay mo, di ba? Nagkaroon ko ng alagang pusa. Oo, tapos tinagalang ng kapitbahay, mga bisit. Tinaga ko rin yung mga puno. Tinaga ko rin yung puno nila. Ganti-ganti yan, nakakaloka. Diba, ganun talaga yung attachment ng isang bata sa isang bagay, mapalaruan, mapapet.
kung ano man, di ba? Iba sila magpahalaga sa bagay. Kaya dapat natin pahalagahan din yung paraan ng pagpapahalaga nila. Di ba? Correct. Basta sa madaling salita po, kung bakit ang isang tao ay ganyan ang ugali, merong dahilan or merong pinagdadaanan. Ayan. So yun yung pinapanood ko. It's okay not to be okay. Although parang siya, partner, para sa akin medyo mabigat siya kasi parang puro nega. Hindi siya katulad ng mga usual na puro pabebe, pakeme, mga ganun. Ikaw, partner, ano pinapanood mo? Bilang MTCQ. Yung sa akin na scandal. Mo? Masaya pa. At tatagal na nun. Oo. Diba? Hanggang yung pinapanood ko. Sila pa rin, hindi ka ba nagsasawa sa kanila? Di ba pinapanood? Oo, hanggang tinatayuan ako, okay lang, nag-enjoy pa ako. Ano ba pinag-uusapan natin dito? Yung mga horror movies. Tinatayuan pa rin ako nag-goosebumps pa rin ako, di ba? Tinatayuan pa rin ako ng balahibo. Masaya kasi siyang panoorin. Masayang tinatayuan lagi. Tama. Ano pinapanood mo ngayon sa Netflix na nakakatakot? Wala pa sa ngayon, natigil eh. Pero yung huli ko is A Girl From Nowhere. Parang ganun. Tapos siya, partner. Tay. Tapos? Oo, tay. Tapos siya? Hindi pa. O may kasunod? May kasunod pa? Ang gulo mo. Parang Tapos ba siya o hindi? Tapos yung season? Hindi. Oo. Parang ang gulo mo. Ganun talaga weekly. Ganun talaga sinungaling, tapos hindi naman talaga nanonood. Kunyari lang may napanood. Ganun talaga kapag ka nagpe-pretend. Oo. Isa lang naman yung sagot. Nagulan ako, partner. Ano yun? A Girl From Nowhere. Tapos siya or may waiting for other episodes. Hindi, pag kasi siya, bawat serye, tapos yung istorya niya. Pero madami siyang episode. Okay. Parang shape, rattle, and roll. Ganyan. Okay. Bawat kwento. Maganda pala. Oo, kaya ang sagot mo is tapos na hindi tapos. Kasi technically, tapos naman per episode. Maganda. Interesting ba? Pag gusto mo ng kalasuan, pwede. Oh my gosh, hindi pwede. Kasi ang daming batang nanonood dito sa amin. Kaya K-drama kami dito eh. And then siya, suspense, thriller, may gano'n. May hilig ako sa mga gano'ng pelikula eh. Ay, mga gano'ng panoorin. Yung suspense thriller. Gano'n. Ano pala siya? Tapos siya per episode. Unpredictable yung mga kwento. May twist. Gano'n. Sige. Tingnan ko nga yan. Ang dami nakatutok sa atin, di ba? Thank you very much sa mga kabis natin na nakatutok ngayon at na gumising po sa balitang MECQ na naman sa Maynila. Nakakaloka. Kagabi na magkausap tayo, partner. Hindi pa MECQ di ba? Gracious. Tapos pagising natin, MECQ na. Ay, nako. Mahirap talaga. Kasi din Ba tayo, no? Bagong protocols pag NECP ba? Or nadagdagan ba ito? Or yun pa rin kung ano yung implementation noon, yun pa rin. Basta ang bottom line, ang understanding ko, wag ka lalabas ng bahay, yun lang. Pero I'm not sure kung may nabago na. Yun na talaga yun, partner. Stay at home kasi nakikiusap yung ating mga healthcare workers. Lalabas ka man, may dala kang ID. Oo. Diba? Pag-ibig ID. O kaya SSSID man. Hindi ko na alam, hindi ko na nasusundan masyado. Hindi ko sure, partner, kung may quarantine, kailangan pa ng quarantine pass or travel pass ulit, katulad ng PPQ.
Oo, pero one thing's for sure, isa lang ang ibig sabihin yan, may virus pa rin at hindi naman importante, pinangkad mo, stay at home. Kasi napansin ko din ito, partner, bilang ako din medyo lumalabas-labas. Napansin ko din talaga na medyo talagang marami na rin yung nasa labas. And some establishment partner, I have seen establishment partner na they're very strict with seniors. As in, pag medyo judgmental na yung mga nagbabantay sa labas or judgmental na yung mga security, ganyan. Judgmental na kung judgmental, mahirap naman na sila, na sila naman yung mabojak, di ba? Pero, alam ba, kung nakikita na medyo maitag na partner, may mga ibang establishment that they're very strict about it, na tinatanong talaga nila, hihinga nila ng ID, basta yung mga ganun ba. Pero some, kahit na alam mo talagang, ewan ko, judgmental lang siguro, partner, na medyo matanda na talaga, nakakalabas. Kasi ako, partner, recently nakakain ako sa isang resto na parang feeling ko, ang sinasabi nila, 30% lang daw. Kasi under GCQ, 30% lang daw ng dine-in ang pwede. Pero ang pakuwari ko, partner, hindi lang siya 30%, parang more talaga siya. Parang medyo puno nga siya Ano pa 30%? 30% ng total na papasok. Kung yari ang average nila na customer, so 30% of 500, ganun ba? Na 30% na yung pumasok. Diba? Or sa number of chairs, parang gano'n, 30% ng number of chairs yung pwedeng ma-accommodate. Parang feeling ko, partner, para mag-work talaga yung gano'n, dapat 30% ng pwedeng chairs. Ng pwedeng chairs. Parang katulad ng, ito ang feeling ko, partner, isa sa mga medyo strict sa ganyan is yung Starbucks. Kasi alam mo, Starbucks ay talagang pinatambayan talaga sa. Siguro sa 3 Starbucks na napuntahan ko na branch, talagang naka-ekis yung mga upuan. So, kung halimbawa, may kasama ka, or 3 kayo, or 4, hindi, it will not work na magkakasama kayo o magkakaroon kayo ng time to actually sit down. Kasi parang every other siya, may ekis, so hindi ka pwedeng umupo. But sa restaurant partner, siya talaga, parang, yun nga, sasabihin 30% of dine-in lang yung accommodate. Pero kapag katingnan mo, kahit hindi ka magaling sa math, kahit hindi ka naman marunong mag-compute, makikita mo na hindi lang sa 50%, parang, yun, na hindi ka naman pwede magreklamo kasi in the first place, ikaw din nag-dine-in. Tapos in-accommodate ka nila, hindi sila nagreklamo, di ba? So, ganun, parang feeling ko hindi ka sa lahat siguro. Tapos, intindihan mo rin kasi isipin mo, partner, nagbukas sila sa lahat ng kuryente, lahat ng staff, siguro pinapasok nila and all. Tapos, lahat ng nasa menu nila ay available. So, syempre, ang laking bagay din kung marami pa din yung kakain. Yun parang feeling ko nga ikina-worry ng ating mga healthcare workers kasi naging lax na talaga Ang dami nang lumalabas, ang dami nang walang pake. Ganun. Kaya lang kasi syempre, mahirap ma-regulate yung number of customers na pumapasok sa isang restaurant. Sino magbabantay? Sinong magme-measure lahat ng mga pumapasok? Syempre kung ikaw yung negosyante o may-ari ka ng restaurant, papansinin nyo, nang isipin mo na lang, ayan na, maraming pumapasok, sige nang i-accommodate natin kasi income to para ma-accommodate lahat ng mga expenses natin. Tawag dito, ma-compensate lahat ng mga nagagastos natin, yung mga cost natin. Diba? Ewan ko, partner, kung nakita mo yung nag-appears na yun yung tinatawag na voluntary community quarantine. Hindi ko pa siya maintindihan masyado, pero hindi ko pa siya na-scan. Pero ang mga comment doon, hindi mas maganda yan. Yung voluntary community quarantine. Ano ba yung mo doon? Paano yun? Hindi ko pa yun partner. Hindi ko pa siya na-encounter. O wala. Hindi lang mga comments. Ang nabasa ng mga comments, push natin yung maganda yan, yung voluntary. Pero hindi ko na po ibig sabihin. Parang hindi mo na ako magko-comment, partner, bilang walay naman ako masyadong alam dyan. Mahirap naman magmamaru, di ba? Magko-comment ako kasi hindi ko naman pala alam kung anong ibig sabihin. Na kumakalat o sinishare sa atin yung mga feedback. Kumain ko. Hello, Mike. Test. Mike.
1, 2, 1, Hindi, 2. kasi nilagay kita sa loudspeaker dito sa aking Bluetooth. Hindi kita kasi masyado marinig. Nakakalimutan. Anyways, hindi ko alam. Hindi ko sure, partner. So, hindi ako magko-comment kasi wala po akong alam din sa voluntary community quarantine kinenero. Ayan. Baka lang Basta kayo. Yan. tama nga sinabi ni Jonas Green, but still, bawal is bawal talaga dapat. Yun lang yun. Kung ano man po yung, nasaan man tayong sitwasyon ngayon, ECQ, NECQ, GCQ, CQ, yung sinasabi mo VCQ, voluntary community quarantine. One thing's for sure, the virus is still around. So, kung hindi naman po importante yung lakad, huwag na pong lumabas. Ito'y lagi niyo po natin tatandaan. Ang dami pong nag-sacrifice, mga schools, close na mga schools. Pinapirap tayong lahat for online schooling. Diba? Because we all know that the virus is still there. O bakit ang daming work from home? Kasi nga, yung mga opisina, yung mga heads ng opisina, ayaw din na lang i-put at risk yung mga empleyado, di ba? Yung bang ganon. So, ang daming nagsasakripisyo. So, huwag kang labas na labas, hindi naman importante yung lakad mo. Kaya kung importante man yung lakad mo, siguraduhin mo na pagdating mo sa bahay, lulublog ka sa 1 gram ng muriatic acid para talagang siguradong. Patayang germs, Oo. Patay disease. lahat na nagdumapo sa balat mo, patayan pag nilubog mo yung sarili mo sa muriatic acid. Correct. Totoo yan. Let's save ourselves. Let's save our family members. Kasi the more tayong lumalabas, the more tayong prone sa virus. At kapag dinala natin ito sa loob ng bahay, yung mga taong patuloy na nag-iingat sa loob ng bahay na ayaw mahawaan ng COVID, tayo yung makakahawa kasi nga labas tayo na. Hindi lamang yun, hindi lamang sarili natin, hindi lamang yung family members natin or yung loved ones natin. Yung mga frontliners, sila talagang wala silang choice kundi ang talagang lumabas ng bahay at para pagserbisyuhan yung mga taong nagkakasakit. Kasi papasok sila ng hotel, papasok sila ng trabaho nila. Diba? So tulungan din natin sila na hindi na sila mahirapan kasi kung ganyan ng parami, hindi matatapos yung trabaho nila. Mapapagod sila, bibigyan yung patawa nila, hindi naman dumarami yung doktor araw-araw, di ba? Mas dumarami yung number of patients. Baka, partner, diba, bago madagdagan ng isa pang doktor, ilang years muna siyang nag-aral, maghihintay pa ba tayo ng gano'n? So, tama ka hindi dumadaming population ng mga doctors and nurses, sila pa rin yun, wala nang iba, diba? So, kulang na kulang. Hindi, tsaka alam niyo po, Bisyo, baka lang kasi hindi niyo pa na-experience. Baka ang iba kwento lang para sa inyo. Pero kung actual na na-experience ninyo first hand, na kinakailangan nyo mag-ER, kailangan nyo mag-emergency room, pero hindi kayo ma-accommodate. Ayan. Doon ka mo ngayon ma-realize yung importante ng just staying at home. Although, partner, hindi mo rin naman maiiwasan kasi katulad ngayon, medyo mainit ngayon dito sa Laguna. Ewan ko kung mainit dyan sa Makati, diba? Tapos mamaya uulan. So, yung pabago-bagong takbo ng panahon, kasi nga sila pagkaroon ng iba't ibang mga usual na mga sakit na kaakibat niyan, diba? Ang dito, hindi lang naman COVID ang sakit. Pero parang sa COVID lahat nakakonsentrate, nakakalurky. Ang hirap magkaroon ng emergency situation, promise. Kaya ingat po tayo. Please stay at home mga kaibigan. Again, ulitin natin, tayo nandito sa Metro Manila. Under ECQ tayo. Tama, no? Hindi sure. ECQ. M-E-M. Oo, modified. MECQ. Yan. Basta yun nga, buwan po tayo kung hindi naman importante. Kasi ako kagad ng in-announce sa Libigong. Good morning and happy listening and happy tuning in kay Brian Maliwat. Ayan. Kay Pogs ng Singapore. Ayan. Sabi ni Pogs, maawa din kayo sa mga OFW na uwi-uwi na. Ayan. Totoo yan. Madami akong nakakausap ng mga OFW na talagang uwi na tapos hindi makauwi. Ayan. Totoo ka Good dyan. morning, Rodney Bantilan. Salamat sa pag-sintok.
Kay Lenlen Mangila ng Riyadh, thank you very much. Ayan, salamat po. Happy viewing kay Maiko Tyre from SJBM Bulacan. Ayan, mga nakatutok sa atin ngayong umaga ito. Thank you, salamat. Brian, Rolly, Garan, Maliwat, sobrang tambalanista natin yan. Good morning sa iyo, Brian, Rolly, Maliwat. Ingat daw, ayan, Ate Nicole and Kuya Chris. Yan. Ikaw din, ingat din kayo. Ingat ka din. Connie Clemente. Hi, Connie. Ayan, ating mga matibig mga nanonood sa atin sa ating live na walang kakwenta-kwenta. BMW. Charot. Salamat po na marami. Meron tayong 19 mga viewers. Dito sa akin 9 lang. Charot. Wag kakalimutan din po ng mga tambalanisa natin nakatuto ngayon. Baka meron po kayong kakilala na gustong mag-join sa isang napaka-bongacious na pageant. Alam niyo po, ang Manila Broadcasting Company, we launched noong July 27 yung tinatawag nating Search for Aliwan Fiesta Digital Queen 2020. So, baka ikaw na yung tatanghalin na Digital Queen, first ever Digital Queen. All you have to do para malaman ng detalye ay pumunta lamang po kayo sa Aliwan Fiesta Facebook page. Yon. So, punta kayo sa Facebook, hanapin niyo po Aliwan Fiesta, tapos nandun na po lahat. Kasi meron po doon meron po doon requirements para makapag-join. Tapos nakalagay din po yung criteria, 16 to 28 years old. Tapos ulitin ko po ito, sinabi ko na po ito dati, pero ulitin ko, hindi po requirement ang height. Kaya kung height mo, kasing laki lang ng back ko. This is your moment to shine. Kasi gusto mo, yung alam mo maganda ka pero kinulang ka sa height, alam mo matalino ka pero kinulang ka sa height, di ba? Tapos kaya hindi ka sumasali sa mga pageant kasi alam mo na requirement na matangkad. O ngayon hindi, di ba? So all you have to do is to go to the Facebook page. Kahit nakakain ko cactus lang na ganito, okay lang. Yung kahit mga size mo, mga tanim ng mga plantita natin, go lang, kayang kayang patangkarin yan. Correct, di ba? Sali na join na. O, di ba? At higit sa lahat, meron kasi yung cash prize. Hindi naman kami magpapa-join nang walang cash prize. Pahirapan, tapos walang cash prize. Siyempre, meron cash prize. Para sa tatanghalin na Aliwan na Fiesta Digital Queen, you will be receiving 50,000 pesos para sa iyo. 50,000 pesos. Correct. At 50,000 pesos rin para sa yung chosen charitable program or institution. O, di ba? Ang nakakaloka. Parang total of 100,000. 50,000 pesos para sa iyo. 50,000 pesos. Total of 100,000. Charity. Correct. At higit sa lahat, partner, yung bragging rights na ikaw ang tatanghaling first ever na Aliwan Fiesta Digital Queen. Ayan. Kaya please mag-join naman po kayo. Sayang no. Alam mo kung pwede na 40, nag-join na ako dyan. Hindi. 16 to 28. Yun. Kaya join na po kayo. Di ba naman maraming mga hunters dyan nakatingkatin na yung kung di ba pakali kasi nga gusto nilang ilabas yung kanilang talento sa pagpapaganda ng kanilang mga talents. So ito na po yung chance ninyo. Kahit nasa bahay, pwede nyo gawin. Hindi nyo naman kailangan lumabas o pumunta kung saan-saan para dalhin yung mga talents ninyo. Kung ikaw sa barangay ninyo, di ba marami kang kakilala dyan na maganda, sumasalin. Ikaw yung tipo ng talent coordinator or yung nag-aalaga din sa barangay ninyo. Ito na, pasalihin nyo na po sila. Diba? Ayusan nyo na ulit sila. Tapos, silipin nyo yung Aliwan na Fiesta Facebook page para makita nyo yung marami pang detalye. Sali po kayo. Sigurado, mag-enjoy sa experience kasi bago po ito, kauna-unahang Aliwan Digital Queen. Tapos, makipapakita nyo yung talent niyo, mapapakita niyo yung ganda niyo at the same time, meron pa kayo mag-receive the prize. Correct. Saka, di ba, isipin mo, parang everything will be done online. So, it's something different. Ang ganda nito kasi, literal na, alam mo, na-imagine ko, partner ko, ikaw yung beauty queen, ikaw yung sumasali sa pageant, na everything is just within your reach. Di ba? Halimbawa, kailangan mong dagdagan ng makeup, dagdagan ng ganyan, nandiyan na sa paligid mo, di ba? Kasi nasa bahay ka,
nasa bahay ka, o di ba? So, again, join na po kayo dito sa ating Alipan Fiesta Digital Queen 2020. First ever po ito. Again, ulitin po natin, paulit-ulit po ito, ha? Hanggang August 16 po ang submission ng entries. Kaya for more information, pwede po kayong pumunta sa Facebook page ng Aliwan Fiesta. Ay, nako, nakakalurke. Alam mo, partner, ngayon lang, may nag-send na tambalanista namin, natin, na picture na traffic na naman. Traffic na naman kasi MECQ bukas. Ano lumilipat na naman location kasi maghihigpit na naman bukas. Ayan. Yung mga iba, yung ibang from Bulacan, balik muna ng Manila kasi baka hindi na naman sila makapasok. Yung kasabay ko sa bus, mag-stay in daw muna siya sa work. Kasi partners, under MECQ, hindi allowed kasi ang public transport. Kasi GCQ na tayo, di ba partner? So, nung GCQ, allowed na ang public transport, although hindi pa lahat. Pero under MECQ, hindi siya talaga hindi talaga sa lahat. Wala TR, LRT at MRT, walang bus, walang jeep, walang taxi, walang TNVS, walang tricycle except for yung basta may mga exception subject to DILG guidelines. Ganun! Nakakaloka. Oo nga. Ay, nako. Ang hirap, di ba? Medyo, So, taste-taste ulit tayo mga kaibigan. Again, yung ginagawa ng mga kaibigan na kahit nasa bahay o kung saan man sila na lockdown or naipit ng pandemic na ito, gumagawa ng paraan para mabuhay pa rin. So, kung kaya nilang gumawa ng paraan, gawan din natin ng paraan. Kayanin din natin. Diba, yun nga, online selling ulit, o kung ano man, barter, para mabuhay sila. Diba? Kaya na nga kaya kasi maghahanap na ako ipapang-barter kasi bawal na naman masyado lumabas. So, di ba? Mag-barter na lang ako within the community. O, di ba? Tsaka bigat. Ako ng bigat. Discard na natin. Pero huwag niyo ubusin yung mga gamit nyo sa bahay. Kung mamaya wala na kayong mahigan dyan, buti mo pang buo sa banyo, wala na kayong tabo na i-barter nyo. Okay, mga kasama sa bahay, di ba? Okay, yung mga kasama sa bahay, bakit mag-isa na lang ako? Ay, binarter ko na nga pala yung asawa ko. Nasaan yung kapatid mo? Ay, binarter na, di ba? Nakatutok din sa atin si Father Albert San Jose. Hi, Father! Salamat po sa pagtutok. Thank you. Isa pa yan, partner, yung mga nasa, yung mga nasa simbahan. Alam mo kahapon na, kailan ba? Kahapon, naguluhan yung mga nasa shrine ng Padre Pio sa Batangas kasi MGCQ na kami dati. Tapos biglang naging GCQ ulit ng 31. Yung July 31, from MGCQ to GCQ. So, syempre, yung mga nagplano, kasi under GCQ, parang mas madami na yung pwede magsimba naguluhan, siguro, hindi nila na-catch na GCQ na. So, hindi na, dahil nag-GCQ, hindi na lahat ulit pinapasok. 10% na lang yung pwede, or ilan na lang. Tapos ngayon, MECQ pa. So, maski yung mga maski yung mga churches, kasi mga churches pa, partner, nakukulangan na sa donations, nakukulangan na, kasi syempre, nagde-depend din sila sa mga sa donations ng taong bayan, kung wala naman pumupunta, di ba? Napakahirap, Diyos ko yung COVID na yan, tama lang, pag nakita ko, sasampalin ko talaga. Sasampalin ko talaga at kukurutin ko talaga ng pinong-pino, nakakalipas Masyado siyang maraming kineme sa buhay natin, grabe. Sabi nung hindi naman ako nakikita. Pag nakita ka lang namin, ay talaga. Ay ka doon. Totoo. Huwag na huwag kong papakita sa amin. Diba? Grabe. Nung nanonood nga ako kagabi ng mga videos, tapos dumaan sa timeline ko yung mga comedy bars, yung mga videos sa comedy bars, so parang, kailan na kaya ulit nangyayari to? Na parang pagdating na, di ba, sa Saturday or Sunday, Fridays, a weekend, asuki tayo ng mga comedy bars, marami sa atin nagtatrabaho dito sa Metro Manila,
gusto stress. So, puntahan natin talaga is comedy bars. Kaya lang wala na silang di ba? Parang, kaya ulit babalik. So, ang dami pinanggal sa atin. Binago sa buhay natin. Ang dami. Nakakalungkot talaga sa totoo lang. But anyways, kapit lang. Sabi pa ni Presidente, sa December ba lalabas yung minsan naguguluhan kasi ito eh. Sa December lalabas yung vaccine. Tama ba? Hindi mo nasundan. Hindi, sa December lalabas yung Whenever I See Girls and Boys. No. Yung shit. Partner, lalabas na siya. In a few days, lalabas na si Jose Marichan. Di ba natatandaan yung unang parte nitong quarantine period ng mga bandang March 8. Isa yun sa mga memes na lumabas na kita-kit sa September. Tapos Jose Marichan lumabas na gano'n. Tapos nakalagay kita-kit sa September. Nakakaloka dito. Parang totoo, partner. Di ba? Nakakaloka dito. Diyos ko, Lord. Nako. Kapit lang, sama-sama tayo magdasal, mga kaibigan. Ipagdasal natin na matapos na ang pandemic na ito. Sana makahanap na talaga ng gamot para sa atin, di ba? Para maging normal na ulit ang buhay. Ay. Let's continue to pray po, mga tambalanista. Ayan, at ingat-ingat po tayo. Ang isa pang kailangang to take care of is our mental health, di ba? So, nakaka-anxious talaga sa totoo lang. Sobrang nakaka-anxious, nakaka-nervyos and all. Pero what can we do, di ba? Basta we continue to keep the faith. We continue to pray. Ayan, patuloy tayo sa pagdarasal natin. Tibayan natin yung pagdarasal natin. Yung level of anxiety meron ka, partner? Level 1, level 2? Iba-iba. Level. Iba-iba pa. Depende sa araw. Pag malapit na sa bayaran, partner, ang level na anxiety ko 152,312. Pero kapag walang mga babayaran mga bills, wala akong masyadong anxiety level. Chill lang. Ine-enjoy ko yung pagiging petics ng life. Pero pag na-realize ko na, nakakaloka, hindi naman pala, alam mo yun, tumigil tayo sa bahay, pero hindi naman tumigil ang gastos. Hindi tumigil ang gas, hindi tumigil. Ang dami rin namang hindi tumigil. Yung mga loans, nandiyan pa din naman, di ba? Ayun, umaangat yung anxiety. Hindi, come on. Ilang grams yung anxiety level mo, partner? Ilang grams pag sagaran? 150,932. Grams. Ay, pato po. Kamukha ng asawa mo. Pero feeling ko, mas lumalaki mo sa tingin kamukha ng asawa mo. Oo nga, yun ang sabi. Ang kita mo ng pata po. Can you show your pogi? Where's the pogi? Where's your pogi? Yung pogi sa cheeks. Dali. Wow, pogi sa cheeks. One more pogi sa cheeks. Wow! Shoot! Pogi. Diba? Ito yung mga, alam mo, ito mga sila yung nagtatanggal ng anxiety ko and at the same time, sila din yung nagdadagdag. Alam mo bakit? Siyempre, pantanggal ng ang mga bata, di ba? Pantanggal ng stress. Pero at the same time, kapag naiisip mo kung paano sila, alam mo yun, kung ano mangyayari sa kanila, kung paano pag magkasakit sila, tumataas din lalo yung anxiety level. Nakakaloka talaga. Diba totoo ka dyan. Ako na medyo naawa ako sa kanila pag tumagal pa ito na parang hindi nila may experience yung outside world. Tama. Parang puro bahay na lang yung nakikita nila, hindi nila alam yung feeling na may kalaro, na bata, kapwa bata sa labas. Hindi lang yung partner. Tingnan mo to si Princess. So, sobrang walang exercise, di ba? Kulang na lang, di na siya magkasya sa screen. Ang laki na ng pisngi. Di ba? Wala silang normal na, alam mo yun, wala silang regular na exercise, wala. O, di ba? Si Andrew Bernay nakatuto.
Sino? Si Andrew Borna, yung napakagaling gumawa ng mga cakes. Ayan. Sabi niya, ang cute naman ng patapot na yan. Ang laki na, ang bilis ng panahon. Ang laki na, partner. Tumagal pa tong quarantine na to. Magtutuloy po dito O di ba, 1 year, 8 months na to eh. Ang bilis, Diba? no? Parang kaka-birthday lang. Ang bilis. O, magtutuloy na. Napansin ko lang din, tama kayo sa sinabi mo, itong epekto din ng quarantine na lumalaki yung mga mukha natin, lumalaki yung bilbil natin, lumalaki yung mga mukha natin. Yung mga kaibigan ko na hindi ako matagal ako hindi nakita. Tapos nung gano'n, kanyari napanood ako sa FB Live, sabi, laki na mukha mo. Sabi sa akin ganyan. Ang laki na mukha mo. Sabi, grabe ka. Hindi talaga regular. Hindi regular yung galaw eh. Tapos sa bahay kami, may kama. Alam mo, normal lang siya eh. Normal lang yung medyo higa, kumain ulit, makaramdam ng gutom. So, sobrang disiplina talaga yung kailangan. Ay! Gracious. Oh, ibabay niya, patapot, kuman. Ay! Kaloka. Grabe siya tumambling. Hindi, pero alam mo, partner, totoo yung sinabi mo eh. Totoo yung sinabi mo na minsan pag nakikita mo sila, maawa. Nagtatanggal sila ng stress, but at the same time, maawa ka kasi parang, ito, hindi pa naka-experience ko ng regular na, yung mga slides sa playground. So, siya yung siya, DIY siya partner. Pinagtatagpi-tagpi niya yung mga unan, tapos papadulas siya, yung mga gano'n, parang wala hindi regular. Nakakaawa din, nag-i-imagine na sila. Diba yung mga bata ko, yung anak ko, mga favorite na yung halimbawa, pumunta ng Jollibee o kaya Makito. Diba? Correct. Parang yung mga toys nila. So, nag-i-imagine na lang sila pag napanood nila sa TV commercial. Nag-i-imagine sila, pumunta ko, anak ko, yes. Sabi ko, pupunta ako sa Jollibee. Pupunta ako sa Makito. Hindi ko nag-imagine lang sila na kailangan ko lang magagamit ulit itong damit ko, itong sapatos ko kasi sinusuot ko itong mga damit na to pag pupunta kami sa ganung fast food. Di ba? Hindi na naman sila makakita. So, yung imagination nila na hanggang imagination na lang yung pwede nilang gawin kasi hindi na talaga sila pwede lumabas sa ngayon. Nakakaawa. Totoo yan. Nakakaawa din. Tapos yung ang dami ko meron akong kakilala na recently close na din yung kanyang kids playground na dati talagang full-blown na negosyo. Yung Kidzania partner, hindi ko nga alam kung nakapunta niyo yung twins mo doon sa Kidzania. Nag-close sa August 31, di ba? Nakakalungkot talaga. Ay! Ulitin po natin, we continue to pray kasi for now, wala naman po talaga tayong magagawa, di ba? Yun na lang talaga yung tanging magagawa po natin. Patuloy tayo magdasal. I'm sure there is a super duper great reason behind all of these things that are happening in our lives. Ay! O parang araw-araw nag-iusap natin, pero parang 5 months na natin itong usapan. Walang bagong usapan pero relevant naman. Kapupulutan pa rin naman feeling ko. Kaya never na tayo nagkwentuhan ng halaktakan, yung kwentuhan na baliwan. Kasi hindi natin nakakalaman. Sa diba kakahanap ng kwento, sa diba makakapag-share, makakakuha ng bagong experience para ma-share sa radyo o ma-share dito. Wala. Pag may mga nasaksihan tayo sa daan na may nag-aaway, may nakita tayo sa daan na, di ba, na hindi maganda nangyari, sinishare natin kasi na nakakalabas tayo. Ngayon, hindi eh. Wala na. Walang bagong kwento. Hindi tamang talaga. Oh well, babalik din ang sigla nating lahat at babalik din at dadaloy muli ang ligaya, kapit lang po mga tambalanista. O siya partner, bye na! See you on Wednesday. See you on Wednesday! Ingat ka din partner! Bye! Bye! Anyone fiesta, join kayo! Bye! Always your number one SM radio station. Love Radio.
Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.